Okay, so gawin natin ngayon guys, papandali mo ito yung makina. Titingnan natin kung ano yung sistema sa loob, kung ano yung mga main problem. Okay, so diagnose mo tayo mechanical. So tanggalin na siya muna, Brad. O tanggalin. Sige. Okay, so tanggalin natin yung takip para makita natin yung injector niya sa top, para makita natin, magamit natin yung stethoscope. Ito yung gagamitin natin guys para sentro talaga yung problema. Kasi ang problema ito daw yung kumakadyo siya tuwing high RPM, para yung turbo nagluloko-loko. So malalaman natin mamaya sa pag natin engine scan. So okay, so buksan muna natin yung engine guys. Pandali muna natin. Start ang makina. Okay. Susi. So i-start natin guys. On position, start. Okay. So ang gawin natin doon sa engine bay. So tara. Okay, so engine diagnose natin guys, mechanical system. So wala na siyang hood, tanggal na yung takip mismo sa taas ng makina. So i-diagnose natin. Okay, so na-diagnose natin guys. Patayin mo natin yung engine. Okay na. Okay. So balik tayo sa makina. So ang problema nito ngayon, okay naman so far yung mechanism ng valve train mechanism. Ang injector niya mismo hindi na siya automized yung spray sa ilalim ng injector sa combustion chamber. So kailangan yun ma-address yun. So narinig natin yung knocking dito, knocking sa loob, number 2 tsaka number 4, malakas yung knocking kung maririnig nyo guys, talagang tung tung tung. Pero pag umaandar siya, so far wala ka pa maririnig, pero may gamit yun ng stethoscope, maririnig mo yun. And then yung intake side nya, so far okay naman yung yung valve tip, talagang setting pa. Sa exhaust type naman, sa exhaust valve naman na side, meron siyang problema sa valve tip, knocking yung number 4 tsaka yung number 1. Okay, and then may isa pang issue dito guys, itong fan yan patigas hindi mo siya halos magalaw. So ang gagawin natin ito, babaklasin natin to, magpapalit tayo ng silicone oil. Baklasin natin muna ito guys, pagkatapos magpapalit tayo ng silicone oil. And then meron pa din nakitang issue, ayan, maluwag. Bakit may oil? So maluwag tong maluwag ang kanyang bolt, maluwag. So hihigpitan lang yan para matanggal yung leaking. Okay, yun ang mga main issue nito. So mamaya malaman natin, mag-engine scan tayo kung ano yung cause ng check engine. Okay, so tapos yung tubig niya hindi coolant, so kailangan palitan to ng coolant. Maglalagay tayo ng coolant dito kasi tubig lang ginamit ni ma'am. Yun ang issue ng engine niya. So okay, so ang gawin natin ngayon, dako na tayo sa scan.
So tara, let's go.